May napansin akong may lumutang na kulay dilaw. Hi, DJ Rocky. Itago mo na lang ako sa pangalang Simeon. At ito, ang aking SPG. As in, super. Pagner, secret, file. Ang ibabahagi ko ay tungkol sa aming company outing. Dahil summer nga ngayon, kailangan talagang mag-relax at magtampisaw sa tubig. So eto na nga, DJ Rocky. Tuwing buwan ng April ay ang buwan ng aming outing sa aming company. Napagdesisyon na ng aming bossing na sa flowing water kami magpunta at hindi ko na lang po babanggitin kung saan ito. Sa lugar na ito, masasabi ko malinis at presko ang hangin na malalanghap mo. Puro huni lang ng mga ibon at tunog ng kalikasan ang naririnig namin. So, ayun na nga. Sa aming grupo, 10 kami sa aming kubo. 4 dito ay lalaki. Isa na nga ako. Sa sobrang sabik ko ng maligo at lumangoy, ayun na nga, nag-dive ako. At pag-ahon ko pa nga, ay nagpakitang gilas pa. At sumigaw ako ng, "Pre, halina kayo, ang sarap dito!" Hindi nagtagal, ay sumunod naman sina Chong, Chris, Belong, at ibang mga lalaki sa ibang grupo na sina Pareng Panong at Tenong. Sobrang saya namin. Hanggang sa umabot na nga kami ng 3 oras. Nang biglang may napansin akong may lumutang na kulay dilaw. Nung una, ay binaliwala ko lang ito. At hindi ko naman alam kung napansin ba ng mga kaibigan ko ang misteryosong kulay dilaw na lumutang-lutang na bagay na yun. Saktuhan naman, nag-dive si Panong mula sa taas na bato at tumpak talaga, DJ Rocky. Nang paangat na siya ay alam ko na matatamaan niya yun. "Sus, Mariosep, ano yan?" sigaw namin at nagkasabayan pa kaming lahat. Putik, tubol na tae, pre. Nagsimula na kaming magtawanan, DJ Rocky, hanggang sa nagkagulo na kami sa paliguan paahon. At yun na nga, nandidiri ako sa tae na yun. Kung sino man ang mahigawa ng bagay na iyon, grabe, walang hiya ang gumawa dahil ang laking tubol. At yun na nga, DJ Rocky, inalam namin kung sino ang nagpasabog ng kababalaghan na ito. Hindi nga tumagal ay nalaman namin na isa sa mga anak ng kasama namin ang salarin. Kasi hindi raw niya mapigilan at hindi niya alam ang pwesto ng banyo. Kaya napilitan siya na doon na lang siya sa unahan namin manglason. Oo, manglason. Pero pinagsabihan naman siya ng magulang niya na wag nang ulitin yun dahil mali ang ginawa niya. Yun lamang po, DJ Rocky. Umuwi naman kaming masaya kahit papano. At sana'y mapili mo ang kwento kong ito. At kung sakaling may susunod pa. Maraming salamat, DJ Rocky. Muli, ako si Simeon at ito ang aking SPG. As in,
super, back in a herd, secret, fun.